Hello guys, good morning. Meron po tayong charity ngayong araw. So pupunta po tayo sa Kalasyaw, tapos susunod po ay sa Alcala. Okay, so dalawa po yung ating pupuntang charity ngayon. So ang gagamitin natin motor guys si MT-03. Ayan po siya guys. So umuulan ngayon guys. Hindi maganda yung panahon po ngayon. May bagyo pero tuloy pa rin tayo sa ating pupuntahan ngayong araw, no? Kita-kita lang po tayo sa venue. Bye bye. Ayan guys, hindi ko may kakabit yung cellphone ko sa harapan ng helmet ko kasi baka mapasahan ng ulan eh. Kaya guys, hindi ko po mabibideo yung aking madadaanan mamaya. Ang mabibideo ko na lang po ay yung dun sa venue. Kaya kita-kits na lang po tayo guys. Ingat-ingat. Ride safe everyone. Bye. 1 hour. And guys, good morning. So nandito na po tayo sa first charity natin sa Kalasyaw. Ang time check natin oras ay 9 AM. So sakto po. Nakalagpas po ako kanina. Bali umikot po ako kanina guys. So meron na po mga riders ngayon. Hindi ko na kung sino yung mga riders guys. Nasa likod yung mga motor. And guys, so pasok na po tayo. Pasok na tayo guys sa venue. Guys, good morning. So wala pa yung mga ano natin guys. Antayin natin yung beneficiary. Wala pa po siya dito. Morning po. Morning po. And guys, so sila po yung ating beneficiary, si Monica Joy Arenas Caragay, 20 years old, from Nagsaing, Kalasyaw, Pangasinan. So diagnosed po yan ng kanyang sakit. Ayan. So guys, bali na-receive na po natin ang certificate natin. So dito na po yung certificate natin guys. Bye bye. And guys, so tapos na po yung ating first charity. Susunod po natin ay dun sa Alcala. So sana wag po tayo mabutan ng ulan. Ayan guys, good morning. So meron pong kasama dito guys na isang riders group. Ang pangalan po nila ay Gym Squad 2.0. Ayan, so shout out po natin sila. Say hi Shout naman out, James Moto. And so bibigyan natin sila 5. Shout out, James Moto Pasado. Dance mo. Dance mo. Ano to, dance mo? Ako. Yung pag dance mo to, dapat sumasayaw kasi. Pangalan po, Daniel. Ayan guys, so binigyan na po natin sila guys. So, Thank you sa bye-bye, sticker. maraming salamat. 1 hour later. And guys, good morning. Andito na po tayo guys sa venue sa Alcala. Ayan guys. Sige po. Good morning guys. Good morning. Shout out. Sir, good morning. Good morning po.
guys, so sila po yung ating beneficiary po dito sa Alcala chapter. Ang pangalan po ni ay Angelo Rian Cayetano. So meron po siyang sakit na mental disability. So siya po yung guys. Dito po yung isa na ating beneficiary, si Ramilo Samoy. Ang sakit po niya ay right leg fracture. Ayan po guys, o kita po natin sa vlog, no? So grabe guys, nakikita po natin sa likod, po guys, sila po yung ating dalawang beneficiary. Hello guys, nakuha na po natin yung ating certificate. So ito na po yung certificate natin. So kulang na lang po ay yung ating ibibigay na donation po sa ating dalawang beneficiary guys. So maraming salamat po sa mga nasa biyahe po ngayon. Ride safe, mag-ingat po sa mga biyahe. Bye bye!